guys, good afternoon, good morning. Good afternoon na pala kasi it's tanghali na. Ay, alas 2 na pala. So, ayan, I'm here nasa Cavite. Really last, September 27. Andito na ako and today is October 7. Ilang araw din nakalipas pero ngayon na ako makakapag-vlog. Anyway, it's just an update about sa aking motor. Kumustahin natin ang motor ko kung nung na ba siya ngayong kalipas na 2 buwan. Kasi 2 months din ako sa Bicol. So, ayan, sobrang na-stuck na. Sobrang dumi na guys. So, may mga web ng kagamba. Sobrang dungis. Kulang sa paligo, kulang sa linis. Yamanin bolt natin, nandiyan pa rin. So, hi kay Miming. It's mamong pala. Yan, sobrang kulang lang sa punas. Dungis-dungis. Still basag pa rin. Pag nagka-budget na, kapalitan din natin yan. Hintay-hintay lang ng budget. Dumi-dumi. Ay, may footprint pa ng pusa. Buti na lang hindi kinalmot. Yung pagka-chrome na wala na, naging dirty white na. Ito, pansin nyo. Ito yung problema ko dito. Yan, sobrang dumi. And flat pa siya. Syempre, as expected. 2 months nakatambak. Kadena ko sobrang dungis na din. May mga parts na hagiw. Pinamamahaya na ng gagamba. But still, tingnan natin yung tunog. Kumusta? End of truth. Nag-on ba siya? Nag-on pa naman siya. Yung tunog. Hard start pa rin! 4 years na, pero yung battery ganun. Kaya nag-hard start. So, ayan. Buti umandar pa rin naman eh. Sadyang madungis lang talaga siya. So, ayan. For today's vlog, may papalitan akong part ito sa motor ko. Isa na natin siyang ibalik dati. So, let's go! So, for today's vlog, guys, mapalit tayo ng stock pegs. And anyway, itong stock pegs ko na to, from Bicol pa siya. Pinadala ko lang siya sa kapatid ko na nasa Bicol noon. Actually, dumating to nung ano pa eh. Dito ka pa nun. Pero nandito ka pa nun, hindi ka pa umuwi ng Bicol. Summer. Oo, mga ganun. So, yun. Yung summer pa to nandito, pero hindi ko pa siya nakakabit. Kasi, from busy that time. Naglalalamog ka na nun, di ba ba? So, alam niyo naman, wala akong katuwang, ang hirap. Sa'yo ba to? Sa akin ba to? Sa akin yan. Sa'yo to? Nandiyan yan. Hindi kasi kukunin ko itong ano. Yung Ito ano? naman, sabakita ko na lang din. So, ito, brake master guys. Sama ko na rin ito sa pag, sabit. Kasi nga, yung ko diba last time na, mga ko ng brake ito. So, yan na ba? Smile more when you come by. Smile more when I see you. Smile more when the sun shines bright. Believe me, I need you. Smile more when you blow me up. Smile more when I see your face. Smile more when I feel love. Smile less when I need to let go. Let go. Smile less when I let go. But you know I won't fall. Smile more when I see you. Smile less when I miss you. No, I don't wanna be left alone. Now hear me out. So keep me company. Swear they holding on my feet, but they not under me. The fumes on your sweater smell is so lovely. And I will never sell my soul, but you could buy the lease. And don't believe in make believe, just make your ends meet. Say a weekend and the weekend, never stress a thing. And we gon' go another day when we don't disagree. And when the sun shining, regardless if you do believe. Hey, still awake in the morning when I see your face. Need you more when you go, I need you more every day. Keep a foot on the brake in case I lose all control. Yeah, so baby don't lose control. I'm focused on you, baby. Lately you've been in my aim. I've been reaching out for you and still they're so far away. Looking through the smoke in the mirror. Crazy how I see you so clear. Crazy how I see you so clear. And how you make me smile. And how you make me smile. Oh yeah. And how you make me smile. Oh baby, how you make me smile. Smile more when I see you. Smile less when I miss you. No, I don't wanna be left alone. Oh no. Smile more when you come by. Smile more when I see you. Smile more when the sun shines bright. Believe me, I need you. Smile more when you blow me up. Smile more when I see your face. Smile more when I feel love. Smile less when I need to let go.
So, ayun guys, tapos na natin makabit yung stock pegs ko. And napalitan ko na din yung brake master pump. Rear brake master. O cylinder. Kaya lang yan. Tama ko na siya. Siguro, washing na namin to kasi may lakad kami sa Friday ni Vinci. And tinan nyo naman, na-witness nyo naman gano'ng kadungis ng aking motor. Ako din, dungis na din. Kakalino ko lang yung kanina. Sigo na lang ako ulit. So ayan, ganito na muna aking vlog. Salamat sa panonood, sa pag-like at sa pag-share. And say hi to Mimo. Don't forget to subscribe and feel free to comment kung ano mga gusto yung comment, yung mga kabanuan kong ginawa kanina. Pasensya na. Ayan, ganito na aking vlog. So know the drill. Ride safe. Peace out. Hindi naman ano yung ano to, papunta dito. Punta doon sa kabila. Yan, ganyan. Anti-guards! Nga. Kaya mo. Thanks, God. Di ko man lang ginamit ng puwersa. Ang yabang niya, guys. Hindi ka nakikita. Sobrang yabang. Kami na rin kaya naman. Magagawan tayo niyan. Ng camera. Pagka may nakagalagal akong ball. Sa'yo naman. Mga bobo! Shoot, ang panga. Pag kunyari, may nilabagan akong ball, ikaw naman, sa'yo naman yung camera. Ay, Oh, yan yun. saan to? Saan yan eh? Dun. Saan? Ah, doon. So, hi guys, may naiwan. Obvious ba? So, tatanggalin namin ulit. Konti-konti lang. Siyempre, para hindi pumutok-tok. Kalari-kalari. Gusto din ako ba? Nagtataka ko bakit ang bunila mo magano. Puta ina! Ano ba to? Sorry. Sa Yaw. inyo bilang. Ha? Hindi ko ma-identify ang tigas or what. Pag ina-apply mo yan, tapos parang may resistance. Okay, down. Try mo nga mag-pop. Ikaw mag-identify ko. Hindi ko kasi alam yan eh. Yan na ba yun? Doon. Ito yung kaya na ano mo? Ito na nga yun. Bakit na mo kasi meron pa Hindi. Sige, konti pa.